Nasawi ang isang motorcycle rider matapos maaksidente sa kahabaan ng Barangay Cabatuan, Umingan, Pangasinan. Kinilala ang nasawing rider na 31 anyos na residente ng Payatas, Quezon City. Base sa kuha ng CCTV footage at investigasyon ng pulisya, binabagtas ng rider ang barangay road sa nasabing lugar nang biglang may lumabas na motorsiklo sa kabilang direksyon dahilan upang makuha ang kanyang linya. Dahil dito, bumangga ang rider sa likurang bahagi ng motorsiklo at tumilapon sa nakaparadang tricycle. Dahil sa lakas ng pagkakabangga, nagtamo ng malubhang sugat sa ulo ang biktima na agad itinakbo sa paggamutan, ngunit idiniklara itong dead on arrival. So naagaw yung linya niya, na nabangga yung likod nitong biglang lumabas, and then itong biktima natin ay tumalsik pa doon sa isang nakaparadang tricycle naman. So yun po ang nagsanhi na ma-injured yung kanyang ulo. So yung tama po nitong biktima natin ay sa ulo. At hindi rin po kasi siya nakasuot ng helmet, kaya yun po ang mas grabe ang tama sa ulo niya banda. Yung isang involved po ay wala naman pong tama, okay sila. Doon lamang po sa kanilang mga motorsiklo ang nagkaroon ng damages. Ayon sa pulisya, nagkaroon na ng pag-uusap ang kaanak ng nasawi at ang kabilang panig kaugnay sa danyo sa insidente. So itong biktima po, pamilya ng biktima ay ayaw po na magsampa ng kaso. Ang hinihingi lamang po nila ay tulungan sila sa pagpapalibing ng kanilang kapamilya at sila po ay mag-uusap pagkatapos po mailibing itong biktima natin. Sinisikap ng news team na makuhanan ng pahayag ang kaanak ng biktima. Samantala, sa datos ng PNP, ito na ang pangatlong vehicular traffic incident na naitala sa bayan ng Umingan ngayong taon kung saan 3 ring motorcycle rider ang binawian ng buhay. Patuloy ang mahigpit na paalala ng pulisya sa mga motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho, sumunod sa batas trapiko at magsuot ng protective gear upang maiwasan ang aksidente. So ang PNP po, Umingan, ay araw-araw or daily po may scheduled checkpoint o plansita po kami. So marami po kaming natitikitan pagdating dito sa mga violation ng traffic code natin. So patuloy kaming nagpapaalala na kung sila ay magmamaneho ng kanilang mga motorsiklo ay siguraduhin na mayroon silang suot na protective gear, lalong-lalo na itong helmet. At siguraduhin din po na hindi sila nakainom. Lester Narag, Balitang, Solid North.